Salamat at napanood ho ninyo yung case 1 hanggang case 8. Okay, so nasa case 9 na ho tayo at ang case 9 ho natin ay pertaining ho dito sa second notice. So ito ho yung mga paraan para ho kayo ay maproteksyonan sa mga hindi inaasahang mga gawi ng revenue officer na sinusuportahan minsan ng mga hindi nagki-click ng heart. I-click niyo na po yung heart para ho ma-spread natin yung love sa YouTube at sa Facebook. Ang topic natin, ito nga ay second and final notice at dapat ho malaman ninyo na hindi ho masama makatanggap ng second and final notice kung kayo ho ay yung may kasalanan. Pero napaka-unfair ho na makatanggap kayo ng second and final notice for failure to comply with the letter of authority, checklist of requirements, and first notice for presentation and submission of books of accounts and other accounting records. Eh, ikaw, presidente ka, I suggest na dapat meron kang diagnostic matrix at itong diagnostic matrix naman ito ay libre. So, kung gusto ho ninyo, i-text lang ho ninyo ako o i-PM or i-email at bibigyan ko ho kayo ng PDF copy magamit ho ninyo sa opisina ninyo. So, nandito ho tayo sa linyang ito. Nakatangkap kayo ng first, second, and final notice. Ilagay nyo lang kung anong date. Ayun. So, anong gagawin mo? Kung napanood ho nyo yung case 1 natin, unang-una mag-letter of acknowledgement kayo. So, after 1 day, i-file ho ninyo itong urgent field audit notification. Huwag nyo kalimutan, ma'am, next time yung notice for authorizing a representative. So, ang ibig kong sabihin ng urgent field audit notification, ini-inform yung BIR na hindi kayo tumatanggi. At yung urgent field audit notification, nandoon ho yung sequence na dapat nilang gawin. Okay, step 1, ito gagawin mo, anong oras mong gagawin, sino kasama mo, sino ang isasama namin na kasama mo, ayun. Ano yung result na ina-expect namin. Ayan. Nandoon yan. Lahat yan nandoon because kailangan nating ipaalam dun sa revenue officer na siya ay representative ng Commissioner of Internal Revenue at dapat maging obedient siya sa mga requirement ng Commissioner of Internal Revenue. For example, yung paggamit ng Revenue Audit Memorandum Order, Revenue Regulation, minsan hindi nila yan ginagamit at ini-infuse nila yung kanilang mga personal intention para magkaroon sila ng personal financial gain from you. Ayaw nating mangyari yan. So, yun yung sinasagot ng urgent field audit notification, maiwasan na maging biktima ka ng intensyong pang-personal ng isang revenue officer at ng isang group supervisor, minsan kasama yung RDO o yung chief ng assessment division. Mag-iingat ho tayo dyan, kaya ayaw ho natin, hindi ho natin sila pwedeng pigilin sa masama nilang gawi, kasi sila yun eh. Diba? Sila yun eh. Nasa dugo nila, nasa DNA yung pagiging mali nila. Eh tayo, yung heart natin, malinis, pure. So, ang gagawin ho natin is ipaalam sa kanila na alam natin yung dapat nilang gawin. At alam natin na yung report of investigation ay dapat in accordance with the law. Kaya, napakabisa ho nitong urgent field audit notification at ginagamit lang ho yan sa second and final notice. Pero para hong pagkain. Ang pagkain ho kasi, pwede nyong bilhin ngayon tapos i-imbak nyo sa refrigerator. Ganon din ho yung knowledge. Ganon din ho itong mga templates na to. Para din silang mga pagkain na pwede nyong i-imbak sa inyong utak. So, i-file ninyo yung PDF nito sa digital, yung digital copy sa G Drive or yung physical copy o Okay? Sa isang folder. So, anytime available ho yun. So, pwede nyo bilhin sa atin yun. Ha? Ayan naman ho yung presyo niyan. Fair ho yung presyong yan because pwede nyo gamitin. Kung 10 yung LOA ninyo, 10 beses nyo gagamitin. So, ang halaga lang yan is 1,500 PLRA. O kung makakuha kayo ng kliyente, 100 kliyente na sisingilin nyo ng 15,000. Diba? O di meron kayong 1.5 million. Ang puhunan nyo is 15,000 lang. Ganun lang ho yun. Pero dun ho sa mga nag-iisip na gustong maging partner po tayo, eh pwede ho ninyong padala na yung inyong letter of intent. Ito po yung letter of intent natin. Ang franchisee fee natin is 50,000 pesos. Makakatanggap ho kayo ng manual for franchisee. Kompleto na ho yun. Lahat ng diniscuss ko ho dito nando doon sa libro. At the same time, meron ho kayong, bibigyan ho kayo ng link para ho doon sa mga videos na related sa LOA hanggang SDT. At saka yung mga secret ingredients ho sa paghawak ng LOA hanggang SDT ay magiging available sa inyo. Okay? So, ang potential income ho ninyo is 40,000 per client. Kaya, napakaganda hong hanap buhay ang taxation. Okay? Ang gusto ko po, ang mga CPA, hindi maging biktima ng graft and corruption at hindi maging anghel o demonyo na nagpo-push ng graft and corruption. Bunga bookkeeper, gusto ko maging maganda buhay nyo, ayoko kayong maging biktima o demonyo ng graft and corruption. So, pag-aralan nyo yung tax. So, with that, peace and happiness be with you for life. Masayang buhay, masayang hanap buhay para sa mga Pilipino. See you in my next video.